sir. Yung mataas na voltage kanina dito yan sa low output, yung high mataas talaga 85, ito dapat 74. Ayan. So dito may 85, 86 dito, 86 pa rin dito, so may problema nga itong IC. Yung low niya dapat 74 volts lang. Ayan. Number 3 ito 78, ito yung high niya. Ayan sir, tinanggal ko muna uli yung mga MOSFET, yung mga output MOSFET natin. I-on natin uli Ayan. Ayan sir nag-power on siya So nagpo-protect siya kanina, pinapatay niya yung 5 volts dito para hindi mag-on ng DSP. Ayan. So kailangan pang i-check tong part na to. So ngayon ito, napansin ko yung isang MOSFET. Ayan sir, diode na lang yung MOSFET. A few moments later.